Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Lilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Manok na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso, panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso, panalo. Ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti.
Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaple, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome na naman po sa ating panibagong episode. And for today's video, makakasama po natin ngayon ang walang iba kundi po ang ating pulumulok Native Chicken. Hello, Sir Sean. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Correct. O, diba? Magandang araw po sa ating lahat. I hope na nasa maayos po kayo na kondisyon with this a beautiful day. And of course, dahil kasama po natin ngayon ang ating Pulumulok Native Chicken, I'm sure na excited na rin po kayo na malaman kung ano po ang kanyang topic. But before that, diba? Bibitinin muna natin sila, Sir Sean. Kumusta naman ang klima, ang weather natin dyan? Yan, halos same pa rin last week, no, na palaging pag umaga, no, medyo mainit, pagkahapon, palaging umuulan. Yes, ulan. Diba? Yan talaga, no, yung akala ko, ramdam ko ngayon ang init, Sir Sean, na parang papunta na tayo sa Lenten season, diba? Nung iba na masyado ang, kumbaga yung tawag dito, yung sakit na nafe-feel natin mula sa init. Pero mas okay po ako sa sa sunny kaysa sa rainy. Kasi pag rainy day talaga, rainy day season, yung mga ganun, I'm so lazy. Ewan ko talaga, parati ko yan sinasabi dito sa ating programa na pag rainy season ay hindi talaga ako ganoon ka-love ng rain, diba? So doon ako sa sunny kasi mas na-energize ako. Ganun din siguro sa mga manok, Sir Sean, no? Yes, ma'am. Parang ganyan din. So, I hope. So, manok ako. May laya ko ng manok. O, hindi na ako baboy. Manok ako ngayon. Oo, diba? Kumusta naman ang mga manok mo, Sir Sean? Kumusta? Yung iba, ma'am, nagkakasipon talaga, di maiwasan. Pero, ginagamot naman natin. So, idadaan natin sa gamot, of course. Huwag nating sentensyahan. Diba, Sir Sean? Yan, tama yan. Sayang po. Mas mahal natin yung alaga natin, tapos hindi magamot, talagang diretso sa kawali. Oo, di ba? Lalo na pag alam mo lahat kung ano yung mga pwedeng mailuto sa manok. Or pwede bang pang tinola, pang adobo, Yes. o ano pa. Ano pa mga mo, sir, niluluto mo pag manok Yung may manok? sakit na manok, ma'am, adobo lang talaga. No, pero kapag maganda yung katawan, mas maganda kapag tinola. Or gataan, sarap yan. Yan, Manok na may gata. Yes, masarap din. Yung po, sir, yung aking father, sir, is I don't know, it's Ilonggo ba ito na nilagpang siya, sir. Ang ginagawa niya sa sir, sa manok, for example, native is muna siya, sir, kumbaga sa Bisaya pa, ginasugba pa siya ba? Ginigrill, parang ginigrill, cooking show ito ngayon. Ginigrill muna niya yung manok, sir, para matanggal yung mga balahibo, yung mga maliliit na balahibo, like ganun, so na hindi makukuha through mga kamay natin. So ginigrill niya sa apoy, or uling ba dyan, ganun, or kahoy ba dyan, basta may apoy. Kumbaga, ginasugba na niya, sir. And after na masugba, or after na mag-grill yung manok, whole manok talaga ay niluluto na po niya yung manok sa sibuyas, sa ahos, sa sibuyas na pula ahos at saka ginger, luya. So, kumbaga ginigisa na niya. And then until such time na manunuot na yung bango ng aroma ng mga kumbaga tawag dito yung garlic,
sibuyas na pula at saka ginger, oh. Diyan na niya nilalagyan ng ano, sir, ng Wow, gata. sarap. Diba? So, parang ganoon, oo. So, masarap talaga, sir. Kulang yung one Wow. rice. One rice cooker Rice sa cooker. kainan. Kasi nga, magana paggata talaga is, magana talaga. Lalong-lalo na yung bango ng ginger. So, ayun. So, napakasarap talaga ng... Nilagpang yan siya. I don't know if Ilonggo na, na luto. Kasi my father is Ilonggo kasi. So, yun. Yan yun yung kalimitan na niluluto ni Papa pag mga specialty niya, mga ganun. So, ayun. Pero actually, mga ka-agrisenso, hindi po to cooking show. Kasi, nabanggit kasi ni Sir Sean kanina yung yung mga adobo. Yung mga tinola. O, diba? Sa manok, sir, ano yung gusto mo? Adobo o tinola? Ano ma'am, lechon. Chanta ka. Nga naman. Pero nagle-lechon manok ka. Sa inyo mismo, sa Dati bahay ma'am, ninyo. at tinoturbo namin. Ay, oo. Masarap din. Pero ngayon, mahirapan ka na sir. Bumili ng turbo. Parang Wala wala na kasi, na masyado. yung turbo kasi ngayon ma'am, ano na siya, air fryer na. Oo, di ba? No? Oo. Air fryer na siya. Kasi yung mga air fryer ngayon, dapat yung kung gusto mo na, if ever bumili kayo ng manok kay if ever bumili kayo ng manok kay Sir Sean, hindi siguro kakayanin yung maliit na air fryer kasi ang lalaki talaga ng mga manok ni Sir Sean. Yes po. So, dapat malaking air fryer kung gusto mong maglechon manok. Diba? Yes, ma'am, Using tama. your air fryer. O, diba? Ay, na-remember ko si, Sir Sean, si Manok Tambayan. Nagle-lechon manok na yan siya, nagbumukbang siya. Yes ma'am. O, diba? Nagkaroon din siya, naglilechon rabbit din siya. Hindi ko napansin yun. Yung niya, nag-convention yan? Yes ma'am, marami Lechon siya rabbit? kagat ng lechon rabbit. Oh, okay. Yan yung favorite ni Inday Badjam. Pag sabihin mo na rabbit, wala na. Nasusuka na yan siya. Ayan. Anyway, hello po sa mga nanonood sa atin ngayon, sa ating live dito sa Agrisenso. And at the same time, ang ating live din po tayo sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Ganon din po sa ating later on sa ating Regional News Group or RNG Luzon. Sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, paki-share naman po ang ating live para po ay makapagsimula na po ang ating Pulomolok Native Chicken. Nilipat na ng mga chicken ang live natin kasi mainit sa chicken. Ayan, parang galit na yung chicken sa atin. Anyway, so ayan, I hope na nakapag-share na kayo sa ating live ngayon dahil of course ready na ang ating Pulomolok Native Chicken. If ever meron po kayong mga katanungan along the way while nagdi-discuss po sa atin si Pulomolok Native Chicken, irisulat nyo lang po sa ating comment section box sa ating live. Okay? At babasahin po natin yan ngayon. Tatanong po natin yan later on sa ating Pulomolok Native Chicken. Ayan, Sir Sean! Go ahead! Yan. So, nauna sa lahat, magandang hapon sa mga nanonood ngayon, sa mga ka-agrisenso natin at mga ka-native natin na mga nanonood ngayon. So, yung topic natin, napakaganda dahil itong topic na to, pwedeng ma-relate sa panahon ngayon dahil nga palaging masama yung panahon, no? Hindi natin madiktahan kung, or malaman agad kung tag-init na ba or tag-ulan na ba. Kasi dito sa amin, mainit kung umaga and malamig kung hapon. Yan, palaging umuulan kapag mahapon. Kung hapon na. Kaya prone yung manok natin sa sakit basta ganito yung panahon. Yung unang-una ng sakit sa mga manok natin, no, napapansin ko dito sa mga manok natin yung unang-unang sakit talaga basta umuulan is sipon. So itong mga simptomas ng sipon ay makikita mo naman agad dahil basa yung ilong niya, no? Or yung kanyang mata medyo mamasa-masa. Yan, tapos walang ganang kumain. Yan, ibig sabihin, may niraramdam na sakit yung ating manok, no? Which is yung sipon. Yan. And malalaman mo naman kapag yung sipon medyo malala na dahil nga color yellow na siya or may halak na yung manok natin. So, kapag may halak na yung manok natin, medyo minsan mahirap gamutin na yan, ilang days bago gamutin. Tapos, pag mapansin nyo, pag inamo nyo yung ilong niya, napakabaho. No? Yun malalaman yung malalang sipon ng ating mga manok. Pero yung mga manok na
napapansin nyo, may sipon siya, tapos malakas kumain, mabilis lang pong gumaling yan, pero dapat alalayan natin ng vitamins or gamot, I mean, yan. So, yung gamot na ginagamit ko, basta't hindi pa malala, no, sa mga malalaki natin na mga manok, is Panamox na caplet. May ano po to, may amoxicillin, paracetamol, and Tylosin. 3-in-1 po yung Panamox caplet natin. So, available na po pala to sa mga Agribet nationwide. Itong Panamox caplet na ito, ibigay po natin sa ating mga manok once a day hanggang gumaling sila. No? Wag po tayo mag-absent sa paggamot ng ating mga manok. Kasi kapag nag-absent po tayo, parang maiiwin po sila sa gamot natin. So, imbis na gumaling sana sila, makatipid tayo dahil nga gumaling na sila, hindi po agad gumaling kasi nga nag-stop tayo, no, na hindi pa sila magaling, nag-stop na tayo. So kapag inulit natin sila ng gamot, parang wala namang silang effective kasi nga na-immune na sila doon sa gamot na iyon. Yun po yung problema sa pagbigay din ng gamot. Yan. So what if naman kaya kapag na-immune na, so yung kapag na-immune na sa Panamox caplet, yan, itodo mo na gamit yung Panamox Forte. Yung Panamox Forte kasi 4-in-1 na po siya, no? Amoxicillin, Tylosin, paracetamol, and carbocysteine. Yun po yung components ng ating Panamox Forte. Napakatibay niyan. Sobrang effective. So, balik tayo dun sa sakit. Ano ba ba ibang sakit ng mga manok natin? Dun sa mga nakakulong or naka-range na mga manok natin, no, nasa kulungan, kapag masama po yung panahon, nagkakasipon din po yan sila. No? Hindi lang po doon sa labas ng mga manok nagkakasipon. Napapansin ko nga kapag yung mga breeders na natin or mga matured na nating manok kapag naka-range na sila or nakagala na, medyo mas maganda yung kanilang yung resistensya nila. Kasi nga parang na-immune din sila sa lugar natin or sa nature na sa labas. Kapag yung mga malalaking manok kasi doon natin pinastay sa kulungan, no, for how many days or months, napapansin ko kapag malalaki na yung mga manok, medyo hindi sila energetic, no? Madali lang sila magkasakit. Kasi nga doon lang sila sa isang lugar na yon, sa kulungan lang. Yan, doon sa kulungan napapansin ko rin, no? Yung mga manok natin minsan nangangayayat. Yan, dahil lang sa simpleng sipon lang or kulang talaga sa gamot, no? Hindi natin natutukan, may problema pa lang yung manok natin. Parang simpleng sipon lang, tapos kapag ilang days na hindi siya kumakain, yun na, doon na nagsisimula yung pagkapayat ng ating mga manok. Yan. Yung sipon kasi simple lang naman talaga yan na sakit, pero pag hindi nagamot yan, lalala ng lalala. Ito may papupuntahan yung sipon. Tatalakayin natin to. Di ba sabi ko nga kanina, simpleng sipon lang tapos hindi nagamot. Unang-una doon napapansin ko sa mga manok natin na dati na eksperimento natin. Nung hindi ko ginamot yung manok na may sipon, yung nangyari sa manok is nangayayat. Yan, kasi nga walang ganang kumain. And kapag ilang araw na siyang hindi kumakain, 3 days, 4 days, yung mangyayari sa kanya, papayat ng papayat. And may magiging problema na siya dun sa internal organs niya. No? So kapag meron na problema dun sa loob, talagang hindi talaga kakain yan, no? Yung ikakamatay niyan is yung starving. Yan, siyempre gutom dahil nga hindi na siya kumakain dahil sa simpleng sipon, no, na hindi natin nagamot. So lalala ng lalala and mamamatay na yung mga manok natin. So ayun, try namin, no. Binuksan namin yung kanyang internal organs and yung sa loob, no, may problema na talaga kasi nga hindi na siya kumakain. Parang ulcer na, kumbaga, no, yung mga baga nila lumalaki, yung iba lumiliit dahil nga hindi natin nagagamot agad, no. Wala tayong binibigay na antibiotics sa ating mga manok. Ito pa, yung papupuntahan din ng isa. Yan, meron tayong manok, malakas kumain. Yan, kumakain siya kahit may sipon, pinabayaan lang natin kasi nga alam natin, no, na gagaling siya dahil malakas siya kumain. Minsan, yung manok natin, mahina talaga yung resistensya. Yan. So, pero kumakain pa rin. Magko-coryza po sila, no? So, yung coryza po, napakadelikadong sakit din po ito. Alam nyo ba kung bakit, no? Yung coryza naman, magagamot siya. Yan. Yun yung pagkalobo ng kanyang mata or mukha. Yan, lumulobo talaga yan. Dito sa experience ko, sa coryza,
magagamot siya for how many weeks or aabutin pa ng isang buwan. So kapag wala kang maayos na gamot na binibigay, pinabayaan mo lang, yung mga manok natin, no, nakikita nyo yung mata nila may mga puti, para may mga nana. So pipigain mo yan. Pag piniga mo yung mata niyan, no, lalabas yung mga puti, no. So medyo yan, medyo maselan na paggagamot, yan, lalabas yung puti, no. Parang katarak na, sobrang laki po niyan, no. Papalabasin mo yung lumulobo na puti dun sa kanyang mata. So kapag gumaling na siya, yan, sa coryza, yung isang mata niya or yung lumulobong mata niya ay mabubulag po siya. Yan po yung sa experience ko, no. So sa Bisaya yan, bulhog, no. Talaga, wala na, totally blind na yung isang mata niya. What if naman kapag dalawang mata yung lumobo ng coryza, hindi na po siya kakain kasi nga wala na siyang makikita. So hihintay ka na lang talaga na mamamatay siya. Yun po yung coryza, no, kapag hindi natin naagapan. So kapag alam nyo na may sipon na yung manok nyo, agapan nyo na agad ng Panamux Caplet. Yan. So sa mga sisiw naman, anong problema? Ito mga sisiw natin, kapag malamig yung panahon, kahit nasa kulungan yan, kahit merong mga ilaw yan, kapag nakaramdam yan ng palaging ulan or lamig, yung mga sisiw natin, napapansin nyo, yung naka-down na yung pakpak niyan, no? Kapag naka-down na yung pakpak, yan, ipanamox 14 yun na. Kasi nga, yung mga sisios, very sensitive yan. Hindi po yung pakainin ng tableta yan or painumin ng tableta. Dapat powder talaga, which is yung Panamox Forte. Gagaling yan, no? Pero kapag sobrang lala na, malalaman mo, yung balahibo niya or yung mata niya, palagi nang nakasara, or yung balahibo niya, pangit na masyado, tapos nakababa na yung pakpak niya, yan, pwedeng mamatay yung mga sisiyo natin. Kaya nga Panamox Forte tayo. So habang wala pang wala pang pangit na panahon or hindi pa umuulan, syempre mag-vitamins na tayo. Itong vitamins kasi nakakatulong yan para tumaas yung immune system ng ating mga alaga. Ito pa yung problema kapag umuulan. Kapag umuulan din po kasi, yung mga manok natin, hindi po mabilis matunawan yan. So yung papatunaw natin, dapat may probiotics tayo na ginagamit sa feeds natin, which is yung King's Vita Plus, dahil nga may probiotics na ito. Yan, no? So, ito pa yung problema din sa mga sisiw natin na kapag pumipikit na yung mata nila, mamamatay talaga yan. So, dapat gawin nyo sa sisiw nyo, maganda talaga yung kanilang kulungan and may vitamins talaga sila. No? Vitamins para lumakas sila or mas lumakas pa yung kanilang resistensya, no, against sa ulan or sa mga masamang panahon. Kasi kapag wala tayong panangga, yan, no, talagang kawawa yung mga alaga natin. Yan. Dapat talaga meron tayong alalay na panangga nila, which is yung ating mga King's Vita Plus and Tenso Plus. Yan yung ginagamit natin na mga vitamins dito sa ating mga alaga. King's Vita Plus, nilalagay ko sa pagkain, mapasisiyo man or mapabreeders. And Intenso Plus, para talaga yan sa mga sisiyo din natin. Pwede naman sa mga malalaki natin, no, kung walang available sa iyo na King's Vita Plus. Yun lang kasi yung ginagamit ko. Kapag walang King's Vita Plus sa lugar namin, Intenso Plus tayo. Kung wala naman Intenso Plus sa lugar namin, may King's Vita Plus, doon King's Vita Plus tayo. Yan. So, sobrang easy lang naman gamutin ng mga alaga natin. Ito pa, kapag may sipon yung manok nyo, kapag medyo malalaki na, pinakamadali talang gamutin, technique dyan. Kapag merong hati sa gitna yung, meron talang, di ba, pagbuka nyo ng bibig nila, no? May hati po sa gitna ng ating mga manok dito sa upper part. Yan. Kunin nyo po yan, linisan nyo, lagyan nyo yung mga antibiotics, yan, or alcohol. Tapos, cotton buds mo, or tapos kunin mo yung sipon niya, no? Pisirin mo muna yung ilong niya, lalabas yung sipon. Yan, tapos hugasan mo. Yan, tapos painumin mo na ng Panamox Caplet or Panamox Forte. So easy lang naman and hintay lang tayo dito sa mga magko-comment, no. So sa mga gusto magtanong, comment lang po kayo dahil sasagutin natin. Yan, back to you, Ma'am Claire. Back to you, Sir Sean. Meron pong mga nag-comment sila but hindi sila question, sir. Magpapa-shoutout ata sila sa iyo. Pero may nanonood sa atin from Africa. Really? Wow. Africa?
Ano ba ito? Oo, meron talagang gusto magpa-shoutout sa'yo, Sir Sean, oh. Yan si Edge Shebeb Scarlan from Africa. Wow. Diba? Anong oras kayo ngayon, Tam Sir? Bolero Ano? from Kidapawan. Yan, Van Lorenzo Ah, ah. from Stewards Rabbitry. Towards rabbitry. Si Van, Yan. so I'm sure meron yun siya mga rabbit. O, diba? Oy, Sir Van, gumagamit ka ba ng King's Vita Plus sa iyong sa iyong mga rabbit? Oh, meron question si Sir Van. Sabi niya, pwede po ba painumin ng Panamux Forte kahit hindi pa po sinisipon? Yes naman ma'am, pwede. No? Lalo na kapag masama na yung panahon tapos hindi pa pinasipon. Yung iba kasi yung technique nila kapag para hindi na lumala yung sipon or hindi magkasipon yung manok nila. Katulad ko sa atin, no? Na kapag masama yung panahon, yan, inuunahan na natin ng Panamox Forte or Panamox Couplet para hindi talaga magkasipon. No? Talagang mas maganda na unahan na natin yung sakit, no, bago tayo maabutan. Correct. So parang siya, prevention. Prevention Yes, na yan ma'am. siya, diba? So ano yun siya, sir? Every day? Morning at saka Ano ma'am, afternoon? kung wala rin naman siyang sakit, pwede lang, 2 beses lang, no? Sa isang linggo? Ngayong umaga at saka bukas. Ngayong araw at saka bukas. Yun lang. Okay. So parang Kasi nga wala naman siyang sakit. twice a week. Twice a week. Like mga Pwede ganun, ma'am, sir. pwede. Yes ma'am. No, kapag wala siyang sakit, pero kapag may sakit siya, everyday talaga hanggang gumaling. Correct, correct. Uy, thank you, Sir Van, ha. Gumagamit po siya ng King's Vita Pet at King's Vita Plus sa kanyang mga rabbit. Actually po, si King's Vita Pet, if ever yung rabbit ninyo is for pet po, for pets, ganon, so better use King's Vita Pet. Pero pag yung rabbit ninyo is for meat, like ganon, binibenta nyo for meat, we will recommend sa inyo yung King's Vita Plus po para po maganda ang lasa, masarap po ang lasa ng inyong rabbit meat pag sila po ay naka King's Vita Plus. Ayun. Thank you, Sir Van. Oy, si Sir Bill, meron siyang question. Meron po bang herbal na pwede pang gamot, pang emergency sa mga manok? Yan, of course. Kung sa tao may pa-herbal yung lagundi at saka Yes ma'am. ano ba yan? Oregano ba yan? Di ako familiar, sorry. Lagundi lang yung alam ko na dahon na ilalaga mo. Tapos yung tubig, yun yung iinumin mo. Pero sa manok ba, sir, meron bang ganoon? Sa manok, ma'am, pwede merong nilang kainin. antibiotics. Yes, ma'am. ano yun? Meron. Paminta, sili, at luya. Yun yung pinapakain sa mga manok. Yan, organic. Ano yun siya, sir? Sili? Sili, paminta, at luya. So yung paminta is like, yung buo-buo? Yung black Yes, ma'am. pepper? Yes, po, yung black pepper. As in? Pwede pala yun yun. siya, sir? Yes, ma'am. Yan yung nila, ginagamot, no? Sa mga herbal lang, organic. Yan. So, pero tulo na lang yung nasubukan mo kulang. na yun. Adobo na, ma'am. Yan naman totoo, no? Totoo talaga. Paminta, ginger, at saka, sili. Yan. Yan yung mga organic nila na, Pero hindi yan joke, sir, ha? Hindi yan joke, ma'am. Hindi yan joke. Akala ko, kasi parang same natin yan sa seasoning pag magtitinola ka eh. Diba? Oo. Dapat may asin ka, may pepper ka, at saka yung asin, paminta, at saka pepper. Oh, diba? Isa na yan sa mga, tatlo na yan sa mga, ilan sa mga sangkap na pwede nating ihalo pag magtitinola tayo. Pero totoo pala talaga. Yes, So, ma'am. ano Totoo. yan, sir? Totoo talaga. Tutukain lang nila yan. Hindi, ma'am. Pipilitin mo Ihalo na ipatuka sa kanila. Yan, kasi hindi naman nila kakainin yung sili at yung mga paminta. So, pipilitin mo sila na tukain talaga yon. Oo, di ba? Mafe-feel din ba ng mga manok no na may anghang? Naanghangan Siguro, sila ma'am. Kasi dati, ma'am, nung hindi pa ako nasa-start sa pagmamanok, may mga napapanood ako na mga manukan. Wala silang mga gamot. Kasi nga gusto nila organic talaga. So, sili. Yan, sili. Sili. Sili na may suka. Yan. Paminta. Baka adobo na naman.
Oo. Hindi to joke ha, pero totoo po yung sinasabi ni Sir Sean Yes, na totoo yun. yan. Yung mga another remedy na pwede nating Mga i-apply home sa remedy. ating na pwede nating i-apply sa ating mga manok. If ever nawala na talagang panamox. Pero imposible Yes, po. nawala ng panamox. Pero merong ilang lugar na di pa talaga na yung ating panamox diyan sa inyong mga kasuluk-sulukan na lugar. Sir, si Hatsi Patucci, sir, meron siyang gustong ipa-shout out sa iyo. Sino yan, ma'am? Si Hatsi Yan, Patucci. Yan, si Patucci. Yan, shout out Oo. from Angat Bulacan. Yan, dami ko natutunan sa mga vlog mo, Sir Pulamonok Native Chicken. Wow, salamat po, Hatsi Patucci. Yan, from Angat Bulacan. Oo. Pag nanonood talaga kayo kay Pulumulok Native Chicken, parang may spirito na galing sa yung kaluluwa ni Sir Sean, nasasanib sa iyo para ma-inspire kayo magmanukan. Kahit wala kayo sa budget, hanap talaga kayo ng budget kasi nga na-inspire kayo sa kanyang ginagawa, 'di ba? Yan, tama yan, ma'am, no? Totoo yan, totoo yan. Na-inspire kayo sa mga ginagawa niya, yung mga contents niya, ay parang naiinganyo na kayo. Nakaka-addict si Pulumulok Native Chicken. Nakaka-addict. Oo, 'di ba? Ayan, si Billy Joe, ang panamox po ba ay pwede sa ibang hayop? Ang sa pagkakalam ko ay pwede po siyang ginagamit siya sa mga baboy, yung panamox. Lalo Yes, na pag nagtatae, yung baboy ninyo, pwede niyo pong haluan ng panamox ang kanilang tubig o kanilang feeds. Pwede rin po yan siya gamitin sa ating mga alagang baboy. Bukod sa mga manok panabong or mga free-range chicken, kahit anong chicken, pwede po si panamox. Yan. Kahit yung kabayo, ma'am, tinesting na rin ng kaibigan ko, okay? Tapos yung mga aso ko, kapag nagkakasakit, yung binibigay ko is Panamox Forte. Effective naman talaga. Opo. Okay lang. So, okay Okay lang siya, ma'am. Oo, kasi ganun din naman talaga. Basic talaga si Panamox eh. Meron siyang Tylosin, amoxicillin, paracetamol, at saka carbocysteine. So, yun yung ang Panamox Forte natin. Yun yung tinatawag nila na 4-in-1 na gamot para sa sakit sa manok. So, nandyan na lahat po in just one sachet po ng ating Panamox Forte. So, ayan. Si Van Lorenzo, sir, sabi niya, recommended pa rin, nagtatanong siya ha, recommended pa rin po bang katayin for consumption ang manok na may sipon, sir? Kung masakit, ma'am, no, hindi naman talaga yun pwedeng ibenta kasi nga masakit yung manok. Pero kung sariling manok lang naman natin, alam naman natin kung ano yung pinapakain natin sa kanila, ano yung binibigay natin sa kanila, okay lang naman. No? Except lang sa mga grabe na yung gamutan. Kasi nga kapag ginagamot natin yung manok or nag-antibiotics tayo, dapat talaga merong withdrawal period yan, no? 7 days to 15 days ata sa pagkakaalam. So yun siya. Kasi kung ano yung tinitake ng manok, posible din kasi yan na maano din natin, sir, no? If ever katayin agad natin, tapos ginagamot natin siya. So kung ano yung mga iniinom ng gamot, andun din yun siya sa kanyang digestive system. So, Yes, possible ma'am. din na parang nakakainom din tayo ng amoxicillin yan. If ever lang naman, di ba? Ganon. So, ayan. Pero dati talaga yung father ko, yun din ang ginagawa niya. If ever, pag nafe-feel na niya na, ayun, may sakit, may sipon ng manok. So, parang hindi na niya pinapatagal. Hindi niya ginagamot, sir. Pinapakain na niya sa amin. Dito sa amin, ma'am, tinetesting naman namin yung mga ginagamot na manok. Talagang inaadobo lang, no? Hindi tinola. Yan. Tinola. So kapag hugasan na lang mabuti, and sila na bahala kung anong luto yung gusto nila. Luto. And napansin ko rin, ma'am, doon sa kumakain ng mga ginagamot nating manok, hindi na nagkakasipon. Kasi nga meron na silang gamot. Kasi parang na-immune na rin sila kasi andun na yung yung gamot sa katawan nila. O kaya na din ang parang na bacterial flushing kung ganun. So ayan, Sir Van, I hope na nasagot ni Pulumulok Native Chicken ang iyong tanong. So Sir, meron po nagpapa-shoutout sa Sir Sean, si Jack's Backyard. Yan, shout out kay Jack's Backyard. Shout kay Alin Soronio from Digo City. Yan. Subscriber niyo daw. Hapon? Oo, pumunta ako ng Digo City kahapon. So, shout out po sa lahat ng mga taga Digo City, Davao del Sur. Sabi ni Jack's Backyard, sir. Tested and proven na daw. Sabi ni Jack's Backyard.
Subok na subok na. Oo. Subok na ni Jex Backyard. Ano ba yung ano mo, Jex? Ano yung mga alaga mo dyan? Manok lang ba? Oh, kung nagmamanok ka, of course, I'm sure na na-inspire ka talaga sa pagmamanok na naman ni Pulumalok Native Chicken. Ayan, And meron ka kapag ba naman kayo? meron akong customer, ano siya, Mm. mamanok panabong. Yan. So, dahil nakita niyo yung video natin, binenta niya lahat ng manok panabong niya. Binenta niya rin yung ano niya, tricycle. Dahil parang hindi na siya makapunta sa panabong. So, yung binili niya mga manok talaga kahapon is yung pangkarne na lang. Ayun. Ayun Yan, na yung na-inspire siya sa atin. magpanabong. Yes po. Oo. Diba? Sending parang good vibes talaga yung mga content mo, Sir Sean. Nakaka-inspire really talaga yung ginagawang content. So parang, 'di ba? May of course napapagod din si Sir Sean, pero yung pagod niya ay kailangan niya lamang na ipahinga yan at hindi siya dapat mag-give up kasi maraming mga tao umaasa sa kanya. Yun. Yan, 'Di ba? Yun, no? Maraming tao Yes, umaasa ma'am. sa iyo kasi yun nga yung ikaw yung naging nila example para sila ay magpatuloy sa kanilang buhay para sa kanilang chicken farming. So ayan. So meron din dito nagtatanong kasi Billy Joe, di po ba nakakawa sa tao ang sakit kapag gawing pagkain ang manok? Ang manok na if ever meron siyang sipon, kuya, so far kasi naluluto naman yan siya eh, 'di ba? Actually depende na talaga yan siya sa iyo. Kung by standard talaga, hindi na yan siya pinapakain. Pero kung tayo lang din naman, sabi nga ni Pulumulok Native Chicken, alam naman natin lang pinapakain sa kanya. So yun, basta lutuin lang ng tama, 'di ba? Lutuin lang ng Yes po. maigi yung inyong manok, of course. Ayan. Si Sir Van Lorenzo. Ay, sir, si Roderick Del Rosario, gusto niya magpa-shoutout sa iyo, sir. And Sir Roderick Del Rosario. Yan, shoutout sa inyo, sir. Hindi ko Oo. makikita yung comment niya. Oo. Sabi ni Van Lorenzo, nang dahil kay Pulumulok Native Chicken, nagsimula na din akong mag-alaga ng manok. Wow. Yan, classmate ko yan siya, ma'am, classmate. Classmate High mo. school. High school. Yes, Taga Pulumulok siya. Yes, ma'am. Taga-Pulamulak lang yun. Ay, thank you. Thank you, Sir Van, sa iyong pagmamanok. O, diba? Dahil kay Pulumulok Native Chicken yan. Sino pa ba dito yung mga na-inspire? Sino ba dito yung mga na-inspire kay Pulumulok Native Chicken na dahil po sa mga contents niya ay na encourage kayo na magmanukan din. Oh, sino Yan, shout comment pala kayo? kay Sir Emil Tipa from Riyadh. Yan, shout po sa iyo, sir. At kay Sir Roderick Del Rosario. Shout out. Ayan. Uy, wow! Sa Riyadh. From Riyadh pala si Sir Emil Tipa. Ano yung trabaho mo dyan, Sir Emil? Or ano yung negosyo mo dyan? Kailan ka uwi sa Pilipinas at magmanok din? kailan ka uuwi dito sa Pilipinas para magmanok din? Dahil na-inspire ka rin kay Pulumulok Native Chicken. O, diba? So, ayan. I think wala nang mga questions. Wala na tayong questions, Sir Sean. Meron ka bang mga messages dyan at mga announcements sa iyong pagbablog? Meron ka bang mga gustong sabihin na dapat abangan ng iyong mga followers sa iyong page at saka sa YouTube channel? Yan. So, dito sa ating page, sa Facebook page natin, Pulumulok Native Chicken, or sa YouTube natin, everyday yung upload natin, twice or thrice a day yung ating upload. And sa linggo pala, alas 8 or alas 9, live tayo sa ating mismong page, Pulumulok Native Chicken. Usap tayo doon and magbibigay ako ng mga topics. At syempre, dito sa Agrisenso natin, every Tuesday, 1 p.m. Abangan niyo po ako dito. Meron pa habol si Billy Joe, sabi niya. Ano po ang pwedeng inspirasyon namin na baguhan sa vlogging? Ano ba yan? Paano magsimula sa vlogging? Ano yung magiging inspiration namin para makapagsimula kami sa vlogging? Yan, yung inspiration Ganun ba lang natin is makatulong. Yan, dahil kapag may natutulungan tayo sa mga kaalaman natin, sinishare natin, no? Kapag maganda yung comments nila, mas magandang mag-upload. Yan, dahil sa kanila. Oo, 'di ba? Uy, may maraming humahabol na messages. Kailangan nating basahin ito, Sir Sean. From Greg Mahinay, sabi niya,
Nakaka-inspire po talaga sa iyo, Sir Pulumulok Native Chicken. Soon mag-aalaga din ako ng manok from General Santos City. Wow Di naman. ba? Oh, di ba? Oo. Abangan ninyo, baka meron ding mga pakulo si Sir Sean sa kanyang page, o, di ba? Yan, abangan. Mamimigay si Sir Sean ng mga sisiw soon. From email Tipa, sabi din niya, nakaka-inspire yung content ni Pulumulok Native Chicken. Pauwi na ako this March. By God's grace, makakastart na din po ako sa pagmamanok. Wow, Sir Emil! Taga saan ka, Sir Emil? Oo, 'di ba? Baka mapuntahan ka ni Sir Sean kung malapit lang siya sa iyo at ma-vlog ka niya. O, 'di ba, Sir Yes, Emil? pwede. Ma'am host, OFW po ako dito sa Riyadh and mag for good na din po. Salamat po sa inyong programa. Okay. Thank you, Sir Emil. Salamat po sa iyong patuloy po na pagsubaybay sa ating programang AgriSenso. Thank you so Yan, much po maraming dahil salamat sa email. oo, na-feel po namin yung inyong presence po talaga ngayon, Sir Emil. Oo. Meron tanong si Sir Hatsi Patucci. Sir, baka pwede ka na magpa-ship ng mga eggs mo, Sir Pulumulok. Wala pa pong shipping sa ngayon, ma'am. Napakamahal ng shipping dito sa amin. 5,000 nga dun sa Luzon and 5,000 to 7,000 sa Visayas. Sobrang mahal ng shipping, so parang lugi lang tayo kapag lugi yung mga buyers natin kapag nagpa-ship sila. Dahil nga sila yung mag-cater, no? Additional. Or magbabayad ng shipping fee. Okay. So, ayun ha. Kayo po ang malulugi, kaya hininto muna ni Sir Sean kasi kayo ang malulugi. Mahal ang shipping. Napakamahal So, ng mahal shipping. ang shipping. Uy, ano pala ito? Taga Zamboanga, Tubong Zamboanga City si Sir Emil, pero nakatira na siya sa Baguio City. Uy, sir, meron din po kami mga dyan, sir, sa Baguio City. May mga products po kami na available din dyan. Ito po yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement at saka Panamox po na maganda po para bilang panimula po sa yung pag-aalaga ng manok. Dapat meron na po kayong ganyan, sir, na mga products para partner nyo po sa inyong pagmamanok. Available po yan siya dyan sa Baguio City's mga Agrovet stores po. Ayan. So, sabi ni Sir Hatsi Patucci, copy, Sir Pulumulok Native Chicken, salamat. So, maghintay na lang kayo kung kailan bababa yung shipping fee. Bababa Yes, pa ba po. yan siya, Sir? Hindi na siguro, ma'am, dahil sobrang mahigpit ngayon ng syempre, kumukuha din ng pera yung gobyerno. Correct. Munisipyo, yan, or sa city. Yan, may bayad doon para sa permit. Hindi basta-basta yung bayad. Sobrang mahal. Oo, kailangan. Ayan, speaking of yung mga Agrovet stores natin dyan sa may province of Benguet, nandyan po sa Palmaville, Pico, La Trinidad, Benguet, available po ang ating mga produkto dyan, ang Catrans Poultry Supply, Catrans Marketing din dyan sa may Palmaville, Pugis, at saka mismo po sa Baguio City, 3 branch po ng Kalanguya, Benguet, Rice, and Poultry Supply. 3 branches po na available po ang ating products ng King's Vita Plus at Panamox sa Baguio City. Sa may La Trinidad, Benguet, andyan din po ang sa Shilan, La Trinidad, Benguet, andyan din po ang ito na general merchandise. Tama, ito? Hindi ko mabasa, kuya. Kapangan General Merchandise. At meron dito tayo sa Tuba Benguet, Nangalisan, Tuba Benguet, ang April Joy General Merchandise. Sa may Bilantian, Manyakan, Benguet, ang Topot sa Animal Feed Supply at sa Ginawang, Manyakan, Benguet, ang Gallega Agrovet Supply. So yan po, available po ang ating mga produkto. Lahat po ng mga ginagamit ni Sir Sean, like King's Vita Plus, Panamox, at iba pa yung mga ginagamit ni Sir Sean para bilang partner po sa kanyang pagmamanok, ay available din po yan siya sa mga Agrovet stores sa ibang lugar. Okay? So, ano pa yan? Meron pa bang tanong? Ayan, sabi ni Sir Emil, may mga supplier na ako nakita sa Baguio, La Union at Pangasinan. Salamat, Ma'am Host, na screenshot ko na po. Wow. Thank you po, Sir Emil, ha. Maraming salamat. Damang-dama ko po talaga yung ating ngayon conversation. So if ever meron po kayong Sir Emil, meron po kayong mga katanungan with regards po sa ating produkto, mga ginagamit po ni Sir Sean, huwag po kayong mag-atubiling i-message po ang ating Facebook page dito sa AgriSenso. Okay? So ayan,
Thank you so much, Sir Sean, ng Pulamulok Native Chicken. I'm sure na kayo pong lahat ay meron pong natutunan sa mga na-discuss sa atin ngayon ni Pulamulok Native Chicken. Sa mga hindi po naka-start kanina sa kanyang discussion, pwede nyo pong i-replay yan later on after sa ating live. Available din naman ang ating mga videos after natin ma-live, after ng live natin ngayon. Okay? So ayan, thank you so much, Sir Sean. At hindi natin mag-agri-balita, kuya. May ano pa man. One commercial na lang siguro tayo. Ayan. Thank you. Thank you, Sir Sean ng Pulamulok Native Chicken. Yes, Huwag ma'am. po muna kayong aalis ha. Magbabalik pa po ang ating agri-senso. Meron pa po tayong agri-balita. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala. Dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok na pula, siguradong ubra. Kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso, panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso, panalo. Ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti.
sa porte at kaple. At nagbabalik po ang ating programang Agrisenso, kasama pa rin ang inyong Clara Tita. O ayan, meron lang kami mga kaganapan ng cuteness overload behind the camera. Anyway, bilisan na natin para makapag-ano pa tayo. Ayan. At sa ating agribalita for today, ang kadiwa ng Pangulo ilunsad sa Cebu. Ayan, pinangunahan po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos ang paglulunsad ng kadiwa ng Pangulo sa Cebu na layuning may pagpatuloy ang pagbibigay ng murang bilihin sa mga mamimili. Sa naging talumpati ni Pangulong Marcos sa kadiwa ng Pangulo sa Cebu, inihayag nitong naging popular ang kadiwa ng Pasko at hinahanap niya ito ng mga tao kaya minarapat nilang ipagpatuloy ang programa na ngayon tinatawag ng kadiwa ng Pangulo. Inihayag ng punong ehekutibo na bukod sa pagmamarket ng agricultural products sa kadiwa ng Pangulo ay magbibigay din ng pagkakataon ng mga MSMEs para mai-market ang kanilang mga produkto. Sa nasabing aktibidad ay inanunsyo din ni Pangulong Marcos ang paglulunsad ng kadiwa para sa mga manggagawa. Ito ay pagtutulong-tulungan anya ng Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry at ng Department of Agriculture sa gitna na rin ng target nilang lalo pang paramihin ang kadiwa na ngayon ay nasa 500 na. Ayan. So I hope na mas madami pa itong kadiwa ng Pangulo dahil marami po talagang matutulungan ng mga farmers para ma-market po talaga ang kanilang mga produkto. Lalong-lalo na po sa mga malalayong lugar, sa mga kasuluk-sulukan na lugar. Of course, sana ay mapasok ito ng ating kadiwa ng Pangulo. So congratulations po, Department of Labor and Employment, Department of Agriculture, at saka Department of Trade and Industry, DTI, DOLE, at saka itong DA. So, ayan! Yan po ang ating agribalita for today, courtesy of our Inday Bajang. And of course, I hope po ay meron po kayong mga napulot na informasyon kanina po sa mga binanggit sa atin, sa mga nasabi sa atin ni Palomolok Native Chicken. Kung sa tingin niyo po ay nakatulong po ang ating live ngayon, ang ating programa ngayon, please share po itong live natin para po ay mas marami pa po ang makakaalam sa mga na-discuss kanina, yung iba't ibang sakit po ng mga manok na pwedeng matagpuan sa kulungan at saka sa free range area. Okay? Or sa ranging area ng inyong mga manok. So, ayan. I hope po na meron po kayo napulot at may apply po ninyo agad yan sa inyong mga manukan. Okay? Huwag niyo din po kalimutan na gawing partner po sa pag-asenso ang ating mga produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, the #1 animal feed supplement, na ito po yung hari ng mga vitamina sa lahat ng mga hayop. Ganun din po ang ating Panamox Couplet at Panamox Forte na mabisang gamot po para sa sakit ng inyong mga manok. The #1 and most effective antibiotic couplet and water-soluble powder po in the market today. Ayan. And of course, ating mga kapare dyan, ang ating mga bossing sa Roweda, huwag niyo pong kalimutan na bigyan din ng inyong mga manok panabong ng intense formula, conditioning formula. Okay? Intense conditioning formula. Yan po ang ating Intenso product. Mula po sa Intenso Premium, Intenso Power Stag, at saka Intenso Plus. Ganun na rin po para masigurong walang bulate at parasites sa inyong mga manok. Bigyan na rin po sila ng Worms to Go! Oo, yun. Worms to Go. Shushu Worms. Walang bulate at parasites ang inyong mga manok kung sila po ay naka-Worms to Go. Ayan. Huwag niyo rin po kalimutan na bigyan ng inyong mga alagang pets ng King's Vita Pet Multivitamins Plus Minerals. Sa inyong mga pet dyan, mga pet dogs and pet cats, may mga parrots din po ba kayo dyan? Mga rabbit, huwag niyo rin pong kalimutan na ibigay sa kanila ang ating King's Vita Pet Multivitamins Plus Minerals. Ayan. At dyan mo nagtatapos ang ating programa for today. Maraming salamat po sa mga tubuto sa ating programa. Naway nasihan po kayo kahit nagkalisod-lisod tayo sa ating pagtatagalog ngayon. Hello din po pala sa mga nakikinig sa ating King's Radio stations all over Visayas and Mindanao. Ayan, at dahil andito na po si DJ Lafok at gusto na niya akong paalisin dahil siya na po ngayon ang susunod. Huwag po kayong aalis. Tumutok po kayo, makinig po kayo sa King's Radio dahil nandito na po si DJ Lafok. Ayan. Maraming salamat po mga ka-agri. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas po muli, abangan po din yung ating another episode sa ating programang Agri
aasenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.